Uy, meron talaga oh. Mayo ko ta. Yan oh. Ganito kahirap mga kasinag magkuha ng pampagatas. Mga kasinag, isang magandang hapon. Andito pala kami sa area kung saan kami kukuha ng seashell. Kasi nga kinukulang ng gatas si Upay. Kaya magkakaykay kami mga kasinag ng anong tawag nun? Magkakaykay natin dito? Bugitis. May nakuha ka na? Yan o, yan kinukuha ni Mrs. Ayan o. Yan. Yan, ganyan ito mga kasinag o ganito. Ganito lang ang kukunin natin. Bugitis yan, bugitis. Ikaw man daw, ikaw man. Sige, kung marunong man. Sige nga, kung marunong ka. Hindi okay. Yeah. Uy, meron talaga oh. Mayo ko ta. Uy, yung baga oh, meron. Ano? Oh. Oh, sus. Oh, yan ba oh. Mayo man. Mayo man. Mahina ka magkaikay, si mama mo daw. Ibigay sa taas-taas. Oh, yan. Yan. Ang salit-salit. Ayo, ang tanin. Ayun, ayan mga sinag o ganyan oh. Yan. Ganyan lang naman kalalaki yan. Hindi maglalaki masyado yan. Yan oh. Yan o. Yeah. Ganito ang tinatawag na kaykay dito sa amin mga kasinag. Pag magkakaykay ka. Ganyan lang yan. Yeah. Yun o. Yan. Yan o. Yan pa o. Handa ko na oh. Ayan. Yan o. Dalawa-dalawa o. Pausa ka mo? Diyan ka lang mo sa gilid kaya. Ma. Malaki-laki yun. Yan pala yung nakukuha namin oh. Kundi pala yung nakukuha namin. Ilang piraso pa lang. Silong muna mga kasinag, silong. Alas tignan, tumindi ang init. Kanina, hindi mainit. O ngayon, tumindi ang init. Pitoy! Titoy! Pitoy! Nakakita yung aso ko ng mga bata. Takbuhan yung mga bata. Takot kay Pitoy. Ito pala yung nakuha namin oh. Kunti pa lang oh. Uminit kasi. Silong muna. Ay mahirap kasi mga kasinag magbilad yan. Lanit-lanit na ng init. Uy, pitoy. Pitoy! Tigid. Saan hahabol ka ng bata? Ha? Titoy! May nag-comment pala, gusto daw makita si Pitoy. Mga kasinag, ito na si Pitoy oh. Ito yung alaga kong aso. Si Pitoy Pitoy. May nag-comment kasi na hinahanap si Pitoy. Dalo daw makita na ni si Bagwis. Si Pitoy hinahanap.
Mo dyan sa imo. Marina, madama kay papa mo. Turutong-tutong ka na baga, bibi. Uyan, bibi, oh, may bugat, oh. Uyan pa, oh. Uyan pa, oh. Yan. Mus. Mus na, naman kita ko mo. Itoy. Toy. Ano, igwa dyan? Ha? Mag-hi ka sa vlog ko. Hi! Oh, wow! Saan mo nakuha yan? Diyan, pigmata niya lang yan. Mata mo lang yan. Ako yung kakay-kay pa dito. Ganyan, umalaki siya. Dinakuha ka ng punaw. Wala pa. Doon nga yung punawan. Sa ano, sa kape. Ganito kahirap mga kasinag magkuha ng pampagatas. Talagang alahin mo, iisa-isahin mo. So, may nakuha ka na Chloe. Diba? Ay, matibay ka na talaga. Yan na. Pahinga muna. Ngalay sa likod. Naglipat kami ng area mga kasinag. Mahina doon sa kinukunan namin. Ang napuntahan namin, mas mahina pa palan. Alas sige, laki ng tubig oh. Ando yung dalawa oh. Pabalik na ulit kami doon. Kung saan kami nagkuha kanina. Kasi malaki pa pala ang tubig dito. Hindi humibas ng malaki. Ang makuha mo dyan, Bi. Ano, kuha mo dyan. Ay, nakuha ka? Ang ano? Bugat? O yan, bagaw. Dyan doon, doon. Ako naman sa vlog ko. Nakuntat lang tumakay kaya ako, di ba? May punaw. Hindi ka man yan makanta, may tubig. Tama rin. Vlog. Kasi habang nagkakaykay ako doon, atihawag tayo ni Mrs. Kasi nag-ihaw siya ng tihim. Ayan o, sisi. Yung ganito.
Oh, siya yun ang Sa imo na yun. Ang sarap, ang linamnam. Hindi kaya nagbaon tubig. Naku. Tabaw. Hindi lang kasi halos lahat mataba mga kasinag ang sisi. Kaya Ay, mo na yun. Diyan. ayun mga kasinag oh. Ang sarap. Panalo. Natapos sa kayo magmerienda mga kasinag, pero yung dalawa andun ay ito si Chloe. Si Mrs. nagtitik-tik pa. Matadaan mo ko dyan. Ito pala yung nakuha namin oh. Hugasan ko. Nakawaki. Mahina yung nakuha natin ngayon. Sinag, ito yung nakuha natin oh. Yan oh. May nakuha tayong malalaking shell. Tambayangan. Ay, apat pala ito, apat. Ayan oh. Tambayangan yan. Tapos ito naman, mga ano yan oh, yung maliliit na shell lang. Sari-sari shell. May umang pang kasama. Bakit tumumang sihi ito? Ha? Sihi ito. Kasi iba yun. Grabe kayong buhagin, kaya hugasan muna natin. Ganito kasi ang gagawin namin mga kasinag pag pag mayroon kang inahin ng baboy na mahinang gatas, kumukuha kami ito. Tapos yung sabaw nito, siyang ipinapainom namin dun sa nanganak na baboy, dun sa may mga pinapadidi. Tapos yung laman, siyang inuulam namin. Yung sabaw lang andun sa bagong panganak. Ganon dito sa amin. Mga kasinag, ito yung nakuha namin. Masarap itong sinabawan. Uwi na tayo. Gawa lang hapon na. Palaki na rin ang tubig dagat. Saka mag-aasikaso pa tayo ng mga alaga nating hayop.